What's up, what's up, what's up? Okay guys, good morning. Tuloy-tuloy pa rin ang ating 25 push-up challenge. At nandito ako ngayon sa kwarto ko. Papunta na ako ngayon sa labas. Teleport muna tayo guys. Hay! Okay, nandito na ako ngayon sa labas at dala-dala ko ang aking labahin. Papunta ako ngayon sa laundry kasi laundry days namin ngayon. Yan po ang laundry room namin. Kailangan ko lang ihatid itong aking labahin. At bukas ay makukuha ko na siya. Kailangan lang namin ilagay dito. Ayan. Kasama ko ngayon ang aking roommate. Tatanungin natin siya kung sasama siya sa ating push-up challenge. Push-up challenge bro. Wala, 20 lang ako. 20 lang? 25. Sasabay daw siya mag-push up kami. Okay, 1, 2, ready, go! Yung kasama ko 22 lang, sa akin more than 25. So itong 25 days challenge, kung magtatanong kayo kung bakit namin ginagawa ito, is to push everybody or to push everyone to make themselves active. Lalong lalo na dito sa panahon ng quarantine, kasi pag nagstay ka lang sa isang lugar, inactive ka, ay na-stress ka, okay, nadidepress at na-stress. So, since ngayon tapos na yung quarantine namin sa mga kwarto, pero yung buong kampo namin ay naka-ano pa rin, naka-lockdown. So wala kaming magagawa kundi dito lang sa loob ng compound. Kaya bawal muna kaming lumabas. Okay? So guys, thank you for watching. Kung napanood ninyo ang video na to sa YouTube, ay i-click nyo po ang subscribe button at isama nyo na rin po ang bell para ma-update ko kayo sa mga susunod nating videos. Pero kung napanood nyo naman ang video na to sa Facebook, ay click nyo lang ang like button para updated kayo sa ating mga videos. Okay? So yan lang muna guys. Okay, see you sa next video. Babush!